Ay, mga kalutong bahay, ngayon magluluto ako ng ginisang repolyo with tuna. Ayan. Hot and spicy itong tuna na ihalo ko. At ito lang yung gamit ko. Kalahating repolyo. Pero nasa kalahating kilo ito. Tsaka kalahating carrots. Ayan. Hiniwa ko lang siya ng ganyan na manipis. At kalahati din yung green bell pepper. Ayan. At meron yung isang onion at saka 4 cloves na garlic. Ayan. Ayan guys, tira, kalahati lang yung niloto ko. Malaki kasi repolyo. At ayan, nagpainit na ako ng kawali guys, na may kunting mantika. Ilagay ko na yung garlic at saka onion. Napakadali lang nitong recipe na to, mga kalutong bahay. Ayan. Gigisa lang natin to hanggang sa lumabas yung bango niya. At naghanda rin ako ng 1 tablespoon na cornstarch para mamaya, para matuyo siya, hindi maraming sabaw. At ayan na siya guys, ilagay ko na yung repolyo. Ayan, haluin lang natin ito mabuti kapag medyo kumunti na siya, lumambot, saka natin ilagay yung tuna. At ayan na siya guys, oh. Half cook lang yung luto natin ito guys, kasi hindi masarap yung repolyo kapag overcook. Yan, ilagay na natin yung tuna. Yan guys. Hintayin lang natin na kumulong mabuti bago ilagay yung cornstarch. Ayan. At maglagay lang ako ng kunting asin kasi may lasa na rin yung tuna. Ayaw maalat. Bawal. Ayan guys. Wala pa sa 1/4 teaspoon. Pero, pwede na rin 1/4 teaspoon, guys. At maglagay ako ng 1 teaspoon na magic sarap. Ayan, at haluin mabuti. At yan na siya, guys. Kumukulo na yung sabaw niya. Lagay ko na yung cornstarch. Ayan, dyan sa gitna, guys. Ayan, lahat na. Pagkalagay, halo agad, guys. Kasi para hindi siya mamuo. Yan, halo-halong mabuti. Pagkatapos, ready na maghain. At ito na guys, tapos na. Kahit ito lang yung ulam guys, pwedeng-pwede na. Busog na ng tiyan. Napakasarap nito guys. Sakto-sakto lang yung lasa. Huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel, mga kalutong bahay. At huwag kalimutan i-click ang bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko pa. Ayan. Yummy. Kahit simpleng ulam lang, mga kalutong bahay, pwede na para makatipid, mura pa. Ayan, maraming salamat po. Ayan, kain na.